Pwede nang magka-jowa, ikaw na lang ang hinihintay. Huy! Anyway, mahal, balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At diba nga, sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 indikasyon na hindi ka pa pwedeng mag-jowa. Eto, mahal, recap na tayo. Sabi ko, una, huwag ka muna mag-jowa kapag selfish ka. In Tagalog, ikaw ay makasarili. Yung sarili mo na lang lagi ang iniisip mo, inaatupag mo, inuuna mo palagi at talaga nga naman ikaw ay insensitive sa partner mo. Diba? Yung ayaw mag-adjust. Kunwari nagkaroon ka ng kasalanan, ikaw pa ang naghihintay na mag-sorry siya sa'yo. Ganun. Gusto mo ikaw yung hinahabol. Gusto mo ikaw yung sinusuyo kahit ikaw naman yung problema. Naku po, red flag yan. At pangalawa naman, sabi ko kanina, huwag ka muna magjowa kapag takot ka sa commitment. Ito yung sinasabi natin na hindi mo hinahanap ang relasyon, kundi atensyon lang. Gusto mo lang tumikim-tikim. Diba? Naku, puro good time lang ang gusto mo, hindi ka pa ready sa conflict. Tandaan mo ang relasyon, hindi yan araw-araw nakakakilig. Hindi araw-araw lalambingan, hindi araw-araw puro saya lang. Paano kapag nagkaroon kayo ng problema, iiwan mo na lang? Yan yung mga ayaw sa commitment Yung kapag nagkaroon ng conflict ay talaga nga namang pwede na kinabukasan. Iba ang jowain, iba ang titikman. Naku, alam ko yan. Yung mga galawan nyo talaga nga namang dagdag trauma kayo sa buhay. Si Kim Chino, isa na rin sa mga nabiktima ng mga ganyan. Yung mga takot sa commitment pero kapag sa umpisa, pagka-lambing-lambing, pagka-sweet-sweet. Anyway, eto na mahalang pangatlo at panghuli. Huwag ka muna magjowa kapag hindi ka pa okay. 'Di ba? Ang basic lang naman nun Kung meron kang problema sa past mo, past relationship, ikaw ay sinaktan, ikaw ay nanakit, ikaw ay nagloko at talaga nga namang naapektuhan ng sarili mo as a whole, emotional, physical, even intellectual, o kung anong chwal-chwal pa yan. Basta kung hindi ka pa okay, wag magjowa. Ang ending nun, yung magiging jowa mo ang magiging tagasapo ng mga problema mo sa buhay. Diba? Totoo yun Yung kapag hindi ka pa okay, gagamit ka ng ibang tao para maging okay ka o maayos ka. Ano problema sa'yo? Kulang-kulang ka ba? Kulang ka ba sa aruga ng magulang? Kasi alam mo naman sa sarili mo na hindi ka pa okay. Might as well, ikaw yung gumawa sa sarili mo para maging okay ka. Gamutin mo yung sarili mo. Hindi yung manggagamit ka pa ng ibang tao para lang mahil yung inner child mo, mahil yung trauma mo at talaga nga naman mas satisfy ang mga fantasies mo. Diba? Totoo yun na kapag hindi ka pa okay, huwag kayo manggugulo ng mga taong nananahimik ang buhay. Yung masaya naman dati, katulad ko, dati masaya naman ako. Tapos kaya ko namang pasayahin yung sarili ko gamit ang sarili kong mga resources. Not until binulabog ako ng ex ko at talaga nga namang nilandi ako. At si Kim Chino ng mga panahong yun ay marupok at talaga nga namang madaling makuha sa matatamis sa salita. Kaya ako ay kumagat. Imagine nyo na nanahimik si Kim Chino dati at binulabog nung na-fall ako ay talaga nga namang hindi ako pinanindigan. Kaya ang ending si Kim Chino ang daming hugot sa pag-ibig. Isa rin po si Kim Chino sa mahilig sa red flag at si Kim Chino rin talaga ay mahilig kumumpunin ng mga taong may trauma. Kaya ang ending si Kim Chino ay full of trust issues. Hindi kapag hindi kayo pa okay, di pa kayo ready, wag nang jumowa. Yan ang lesson ng Chinitox tonight. Anyway, mahal, maraming salamat. Ako ba rin to, ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Bukas ulit Chinitox. At syempre, susunod na po sa akin sina Titan Jello at Rocky Terra sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.